Grabe guys, may malaki. Yan guys, gumagawa na si Boss Joey ng screen pang trap ng ano, isda. Bale yung Tagalog nito, pabobo. Pabubo. Pabobo. Pabobo. Dogdog. Maya. Dito siya papasok guys. Oh. Yan. Tapos hindi na siya makalabas. Kalaban ni Adrian. Yan guys, maglalagay na kami ng trap. Ito, screen. Sipaw nga nalang ha. Na? Ay, ala kayo kita ni pagimang. Yan guys, mukha si bossing ng ano, pang guide. Kamu ya? Jay? Ang suning sa Jay ko ni Dajit. Baka na da Jay ni. Diba? Diba? Guys, si Kulot kumukuha ng ano, papakain niya sa baboy niya, kangkong. Native ba na baboy. Dali luminis na to guys, wala tong ano, nakikita na tubig noon. Ang dami kasing water lily, kakatapos lang kasi ng bagyo kaya nalinisan. Amaya nga to. Pagpayaw ni Madia pagtanggap. Oh, bangangay. Oh.
Tupra-tupra talaga mo. Sino ka din? Kararaga mo na. Kuritan na pagpalpalob na kami diolog to. Makin. Katabagsang. Boy, takbo! Ha? Nay, nakadalom. Nay, sus. Wow, legs. Guys, good morning. So, day 2 ng ating pagtatrap ng isda. Bali, magpapandaw na ako. Solo flight. Solo flight, guys. Wala na yung iba. Tulog pa. So, ako na lang. Stay tuned mga kaposing. Stay tuned. Ito yung ano, hey boss yung Kevin. Wala pa siya. Tignan natin guys kung ano may laman. Meron guys. Madami-dami ata. Tanggalin ko lang yung sweater guys. Ako na magpapandaw. Ito. Grabe guys, may malaki. May malaki. Ang dami guys. Kay ano to, boss Kevin, kay Kuya Suning. Ano? Kunin na natin guys. Wala pa yung ano niya, oh. Sakit niya. Ako na lang kukuha, tapos bigay ko sa kanila. May malaki guys, oh. Grabe. Yun, oh. Bigay natin sa kanila guys. Baka yung sa akin guys, parang nakuha.
alimango pa pala guys oh. Dalawang alimango. Yun oh, dalawang alimango. Ito. Yan, may alimango. Dalawa. Bali ito yung malaki. Malaking tilapia. Yung malaki guys oh, yung laki. Yan, lalaki guys. Sa kanila to. Ito yung sa akin guys. Boy pandaw ata. May nagpandaw ata. Kasi nandito na sa taas oh. Bukas yung ano, yung labasan niya. Bukas. Boy pandaw ata guys. May kumuha. Grabe. Boy pandaw agad guys. Yung malilit yung ano natira. Bagsang. Ayan guys, uwi na tayo. Bali, screen up ko na yung ano, yung screen ko doon. Doon. Papandawin natin bukas. Bali, boy pandaw siya. May tumira guys na iba. Maliit pa yung nakuha ni Bossing oh. Yung lalaki guys oh. Oh. Bossing tsaka si ano, Kuya Suning. Yan. Yan guys, second day ng pagpapanda oh. Bali, dalawa kami ni Jerome. Bali, kami lang yung magpapandaw ngayon. Wala ulit si Bossing. Yan. Guys, third day ng pagpapanda. Second day ng pagpapanda pala. Second day guys. Uy, may lalaki guys. May Bossing. Wow. Meron guys. Madami-dami rin to. Yun.
Yan guys yung unang trap. Yung bossing. Madami-dami rin to guys. May patay pa. Purong banak. Tsaka ano tawag dito. Tignan natin yung ano, yung isang trap guys. Mumlak. No money. Iakar ko man yun. Bagsang. Awan. Awan. Yung nakuha ng second day guys. And guys, pauwi na kami ni Jerome. Jerome, bali ito yung nakuha ng second day. Yan. Madami-dami rin guys. Second day to.